Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating munting channel Mitzoki Official. Sa mga gustong mag-donate via Gcash. Mga master salamat. Paki-like, share and subscribe. Maraming salamat and God bless. Kabanata 2651. Gayunpaman, sa sandaling ito, itinakda ni Alex ang kanyang puso na maghintay sa Grand Bodhisattva upang ipatawag ang Shureyanji Temple habang inihahatid ang banal na kapangyarihan sa kanyang mga kamay. Namo, namo, ang katawan ng Grand Bodhisattva ay ganap na natatakpan ng gintong liwanag habang siya ay lumutang sa hangin. Itinuro niya ang langit gamit ang isang kamay at sa kabilang banda, itinuro ang lupa. Matapos niyang matanggap ang purong banal na kapangyarihan na ipinadala ni Alex, ang walang katapusang banal na enerhiya ay ibinuho sa kanyang katawan, at siya ay naging mas solemn na na may napakagandang aura. Maging ang mundo ay bahagyang ng inig sa kanyang panggigipit. Isang serye ng mga tekstong Buddhist ang bumaril mula sa kanyang katawan. Ang mga tekstong Buddhist na iyon ay nagdikit at nag-intertwine sa isa't isa, na bumubuo ng isang makapal na kadena na may haba na isang libo o higit pang talampakan. Ang kadena pagkatapos ay biglang sumugod sa langit pagkatapos ng dagandong ng Grand Bodhisattva. Ang kadena ay tumusok sa walang laman sa isang partikular na special node na naglalabas ng malutong na metal na chime. Matapos ang kadena ay nagdulot ng hindi mabilang na mga tekstong budista na pumasok sa walang bisa, tila nagpako ito ng isang partikular na bagay na metal. Dagandong, biglang umungal ang Grand Bodhisattva. Napakalakas ng boses na ikinagulat ni Alex nang muli siyang tumingin sa Grand Bodhisattva, nakakagulat siyang umisi na may mga matang namumula, na nagpapakita ng apokaliptik at nakakatakot na aura. Ano, anong nangyayari dito? Natigilan si Alex, ibang iba ito sa naisip niya. Nabasag ang kawalan, nagsiwalat ng malaking butas. May nadrag mula rito. Sa isang sulyap, ito ang sulok ng nasirang templo kung saan naninirahan si Alex sa loob ng tatlong taon. Shoreyanji Temple nang makita ni Alex ang Shoreyanji Temple na kinakaladkad palabas ng kawalan pagkatapos ng dagandong ng Grand Bodhisattva, hindi lamang siya nagalit, ngunit nakaramdam din siya ng matinding krisis. Ang kasalukuyang Grand Bodhisattva ay nasa isang bahagyang problemang kalagayan. Ang Shoreyanji Temple ay lumalaban sa kanya at ayaw niyang makaladkad ng mga tanikala. Habang ang mga ulap sa kalangitan ay napunit, ang Shoreyanji Temple ay inilapit, at ang imahe ng nasirang templo ay naging mas totoo. Noon lang, isang galit na boses ang lumabas sa Shoreyanji Temple. Alex Rockefeller, taksil ka. Bakit ka nakikipagsabuatan sa Diyos ng Underworld, nagbabalak laban sa aking Shoreyanji Temple? Medyo pamilyar ang boses na iyon, at hanggang ngayon ay naaalala pa rin ito ni Alex. Boses iyon ni Revealer Maha. Buzz, agad na tulala, tumingin si Alex sa Grand Bodhisattva. Ikaw, hindi ka bodhisattva. Ikaw ang Diyos ng Underworld. Hahaha, ha, ha. tawa ng tawa ang Grand Bodhisattva habang hinihila ang kadena gamit ang isang kamay. Tumingin siya kay Alex. Brat, isa kang promising talent. Gustong gusto kita. Bakit hindi mo na ako sinundan simula ngayon? Sa akin, ang Diyos ng Underworld, at bilang iyong patron, ang iyong kinabukasan sa mundong ito ay walang hanggan. Napatulala si Alex matapos matanggap ang apirmatibong sagot. Ito pala ay isang scam. Siya ay screwed sa paligid tulad ng isang tanga mula sa simula. Ang pagkakakilanlan ng Grand Bodhisattva at ang tagapag-alaga ng Derayenji Temple ay lahat ng kanyang gawagawang kasinungalingan. Masyadong tuso, kasuklam-suklam, at walang hiya ang Bast Asterisk Road na iyon. Malinaw na siya ang dakilang amo ng kaharian, ngunit nagpanggap siyang monghe at ipinagtanggol si Alex sa lahat ng oras. Hindi man lang siya nagdalawang isip na patayin ang bangkay. Prinsesa at dose-dose ng Dark Golden Bone Demon para lang makuha ang tiwala ni Alex. Pagkatapos ay hiniram niya ang tunay na sinaunang Buddhist na kapangyarihan ni Alex upang i lock sa Shoreyanji Temple at ay drag ito pababa mula sa kawalan. Si Alex ay ganap na ginamit bilang isang pon. Nang mga sandaling iyon, Halos gusto na niyang ang dugo. Boom! Ang Shorayanji Temple ay kinaladkad pababa sa susunod na sandali, bumagsak sa lupa ng malakas na may malakas na boom. Kabanata 2652 Ang gabi ay banayad na may nakakalat na mga bituin. Ang mga paminsan-minsang bulalakaw ay sumusulpot sa malayo, nagdaragdag ng isang pahiwatig ng misteryo sa walang hanggan na universo. Gayunpaman, ang kalangitan sa itaas ng immortal na bundok sa ibang bansa ng underworld ay talagang nasa kaguluhan dahil isang malaking kaguluhan ang naganap. May nagpako ng kadena sa Shoreyanji Temple at Hinayla ito pababa mula sa kawalan. Ang gintong liwanag ay sumabog na may mga tekstong budista na nakakalat sa buong lugar. Ang liwanag ng budismo pagkatapos ay dumiretso sa malawak na universo at nagdulot ng kaguluhan. Ang kaguluhan ay napakalakas na naliwanagan ang buong underworld, na naging dahilan upang ang lahat ay natatakpan ng gintong liwanag. Ang Shurayangi Temple ay bumagsak sa lupa matapos itong kaladkarin palabas ng kawalan. Boom! Isang nakakabinging pagsabog ang maririnig. Sa sandaling lumapag ang Shurayangi Temple, naduransh nito ang isang bundok. Ang sirasirang templo ay hindi pa rin nasaktan, ang mga pader nito ay ganap na hindi nasira. Pagkatapos, ang gininto ang liwanag ay naglaho, at ang mga tekstong budista ay nawala ng walang bakas. Parang bumalik ang lahat sa dati nitong kapayapaan. Tila tuluyang nawala na rin ang boses ni Revealer Maha. Dalawang hakbang paatro si Alex at hindi makapaniwalang tumingin sa Grand Bodhisattva. Siya rin ang tunay na Diyos ng Underworld, ngunit kahit papaano ay naramdaman niya ang lahat ng ito ay surreal. Paano? Paano ka magiging Diyos ng Underworld? lumingon ang Diyos ng Underworld at nakangiting tumingin kay Alex. Anong mali? Nagulat ka ba? Ang kanyang ekspresyon ay tila naglalaman ng isang tiyak na kadakilaan ng matagumpay na pagsasabuatan. Nalungkot si Alex dahil hindi niya matatanggap ang resultang iyon kahit anong mangyari. Malaki ang pag-asa ni Revealer Maha para sa kanya, at si Shelly ay lubos na pinagbuti ang kanyang impresyon kay Alex. Noon lamang kinuha ni Revealer Maha ang kanyang mahalagang tubig ng Yin Yang Chi at ibinigay ang lahat kay Alex, na nagbigay sa kanya ng hindi kapanipani walang mga pagkakataon at benepisyo. Ngunit ngayon, katumbas na siya ng taksil ni Revealer Maha at sa halip ay nag iimbita ng gulo sa kanya. Ngumiti siya ng mapait at sinabing, nagulat ako. Ang marangal na Diyos ng Underworld, ang dakilang hari ng demonyo na naging dahilan ng pagpigil ng Derayenji Temple sa sarili, ay nagkunwaring monghe. Inaangkin pa nga niya na siya ang Grand Bodhisattva o anumang tawag niya rito. Nagpakahirap pa siya para mag-alok ng sapat na benepisyo, sinasamantala ang ilang menor de edad na karakter. Kahit ako, naawa siya ng konti. Napanatili pa rin ng Diyos ng Underworld ang Buddhist na kilos sa pamamagitan ng pagtayo ng kanyang kaliwang kamay sa harap ng kanyang dibdib habang hinihila ang banal na kadena na nauugnay sa isa pang kamay. Tawa siya ng tawa. Ama ah, Taba, kukunin ko iyon bilang papuri. Si Alex ay mukhang walang imak. Ngayong dumating na tayo sa puntong ito, bakit mo pa binibigkas ang amite ba? Ipakita mo lang sa akin ang tunay mong mukha. Kahit na mamatay ako, gusto kong maunawaan ang sitwasyon at makilala ang tunay na Diyos ng Underworld ng isang beses upang ito ay masiyahan sa aking munting pag-aayos bago mamatay. Sinabi ng Diyos ng Underworld, ito ang aking tunay na mukha. Ang isang botante ay hindi nagsisinungaling. Bawat salita na sinabi ko sa iyo ay totoo. Edman, talagang pipigilan si Alex sa pagkakataong ito. Huwag mong sabihin sa akin na ikaw ay talagang isang uri ng grand bodhisattva, okay? Hindi ako tatlong taong gulang. Ama taba, tama ka. Ako nga ang grand bodhisattva, ngunit ako rin ang Diyos ng Underworld sa iyong paningin. Paano ito posible? Hindi siya pinaniwalaan ni Alex. Bakit imposible iyon? Lahat ng bagay ay posible, sabi ng Diyos ng Underworld sa mahina hong tono. Sa wakas, binibigtas pa niya ang isang Buddhist sutra, ang mga kababalaghan ng buhay ay maaaring maihalin tulad sa isang panaginip, isang phantasm, isang bula, isang anino, isang kumikinang nahamog, o kidlat, at sa gayon ay dapat pag-isipan. Labis na hindi nakaimik si Alex hindi dahil sa hindi niya pinaghihinalaan ang kanyang pinagmulan noon, ngunit hindi niya makita sa pamamagitan niya ang kanyang primordial at banal na mga mata. Bilang karagdagan, maraming beses na siyang pumasok at iniligtas ang buhay ng lahat. Walang sino man ang maghihinala na ang isang tao ay magiging Diyos ng Underworld. Gayunpaman, nagkataon lang na siya iyon. Si Alex ay hindi nakakakita sa kanya gamit ang kanyang banal at primordial na mga mata, at walang ibang naghihinala sa kanya. Masasabi lamang niya na ang Diyos ng antas ng paglilinang ng Underworld ay masyadong mataas at higit na nalampasan ang kay Alex, at matagal na siyang bumalik sa kanyang tunay na pagkatao hanggang sa punto ng paghahalo ng huwad sa tunay. Gayunpaman, idiniin pa rin niya na hindi niya sila dinaya. Ano ang punto nito? Nang makitang si Alex ay tila hindi naniniwala sa kanya, ang Diyos ng Underworld ay sumalungat, at siya ay sumimangot. Ano naman? Hindi ka pa rin naniniwala sa akin. Sa tingin mo ba nagsisinungaling ako? Hindi ba ikaw? Ang ginawa ay tapos na. Ano ang silbi ng pag-iisip tungkol dito? Hindi, hindi, hindi. Ito ay isang bagay ng prinsipyo. Sinabi ko sa iyo na hindi ako nagsisinungaling, kaya hindi dapat. Ham, nagsinungaling ka tungkol sa kahit isang bagay lang. Alin? Sinasabi mo noon na ikaw ay isang tagapag-alaga ng Deraiengi Temple. Nadalubhasa sa pagsupil sa Diyos ng Underworld Ngunit ikaw ang Diyos ng Underworld Hindi ba't kasinungalingan iyon? Kabanata 2653 Ang Diyos ng Underworld ay tame time na umiling Ito ay isang wastong punto Ngunit ang Grand Bodhisattva at ang kasalukuyang Diyos ng Underworld ay nagsanib Ganun lang kasimple, okay After a pause, nagpatuloy siya, okay tapos na akong magsalita tungkol sa prinsipyo. Oras na para gumawa tayo ng deal. Alam ni Alex na walang susunod na magandang mangyayari. Gaya ng inaasahan, nakangiti niyang sinabi, halika at tulungan mo akong buksan ang tarangkahan ng Shorayanji Temple. Sumagot si Alex, paano kung hindi ako pumayag? Itinuro ng Diyos ng Underworld ang kanyang daliri sa direksyon ng anthill. Si Dorothy at ang iba ay nasa loob. Sa kakayahan ng Diyos ng Underworld, ang pagpatay sa kanila ay kasing dali ng pagkahulog sa isang troso. Kaya, siya ay nasa isang dilema. Malino niyang alam na ang mga bagay ay hindi magtatapos ng maayos pagkatapos buksan ng lalaking iyon ang Shurayanji Temple, ngunit maaari ba niyang panoorin na lang siyang patayin ang mga babaeng pinakamamahal niya? Hindi lang si Dorothy at Daya ang nasa loob doon. Tulad ng kanyang labis na pagsalungat, ang Shurayanji Temple ay tahimik na nagbago. Isang serye ng mga himno at awit ng budismo ang lumabas mula rito na parang umaagos na tubig. Unti-unting lumakas ang malambot na tunog. Sa wakas, tila nagriring sila sa isa't isa. Ang mga sinag ng gininto ang liwanag ay dumerecho sa kalangitan, na nagpapaliwanag sa gabi ng lugar na iyon na parang araw. Ang mga dingding ng sirasirang templo ay nagbuga ng sunod-sunod na tunog ng pagkrak. Ang mga pader pagkatapos ay nagkrak, at ang mga finish ay nahulog, na nagpapakita ng kanilang aktwal na nilalaman. Ito pala ay isang ganap na mapula-pula gintong templo na gawa sa ginto. The Asterisk Man, napatulala si Alex habang nakatingin dito. Mula sa nakalantad na metalikong texture, masasabi niya na ang mga iyon ay talagang hindi mga gold nuggets kundi isang uri ng lihim na ginto na naglalaman ng kapangyarihan ng mga sinaunang batas puro sila ay nagtataglay ng mga likas na imprint ng mga tekstong budista sa kanila, habang patuloy na bumabalot sa kanila ang mga banal na batas. Click! Ang tarangkahan ng Shorayanji Temple ay naging mapula-pula rin. Sa sandaling ito, isang tunog ang umalangaw at nabuksan ang lock ng gate. Pagkatapos noon, unti-unting bumukas ang dalawang malalaking pinto. Kasabay nito, lumawak din ang buong Shorayanji Temple. Boom! Boom! Tulad ng isang napalaki na lobo, patuloy itong lumalawak at nagbabago ang hitsura nito. Ang lahat ng mga bundok at malalaking puno na nakaharang sa daan ay pinatag. Mula sa isang sirasirang templo, ito ay naging isang behemoth na sumasaklaw sa libu-libong ektarya mula sa isang sirasirang templo sa isang kisap mata, na parabang ito ay mangibabaw sa buong imortal na bundok sa ibang bansa. Hindi mabilang na mga tao sa malayo sa underworld ang nakakita ng nakakagulat na eksenang ito. Kahit malayo ang layo, maririnig nila ang mga Buddhist na kanta at chants mula sa Shoryanji Temple. Nakikita pa nga nila ang matayog na gininto ang templo na tumataas ng diretsyo mula sa lupa sa malawak na dagat sa loob ng 10,000 10, milya. Ano yan? Maaaring ito ang maalamat na Derayanji Temple. Laking gulat ng mga trialist at sunod-sunod silang tumigil sa kanilang mga landas. Maging si Dorothy at ang iba pang nagtatago sa kuweba ng langgam ay naubos lahat. Ang kaguluhan mula sa mga pagbabago sa Shorinji Temple ay napakatindi na ang anthill ay gumuho, at ang mga tao sa loob ay halos malibing ng buhay sa pamamagitan ng pagsupil ng templo. Underworld, isa kang dakilang demonyo. Para sa kapakanan ng pagkuhan ng tiwala ng isang tao sa pamamagitan ng panlilinlang, kumilos ka ng mapang alipin at kusang loob na naging manlalaban. Nakakahiya, isang nakakabasag na boses ang nagmula sa Shorayanji Temple kahit na ang mga tao sa labas ng teritoryo ay maririnig ito ng malinaw. Ang Diyos ng Underworld ay hindi binago ang ekspresyon sa kanyang mukhang bata at walang pakialam na sinabi, lahat ay maaaring iwanan para sa kapakanan ng mga mithiin. Revealer Maha, sa limang revealers, ikaw na lang ang natitira. Ibig sabihin ay mali ang landas ng sinaunang budismo. Ang paglalakad sa aking landas ay ang tanging daan palabas. Papayuhan kita sa huling pagkakataon. Halika at sundan mo ako. Pangunguna natin ang simula ng hinaharap na sinaunang budismo. At, gusto kong tawaging Grand Bodhisattva. Sabi ni Revealer Maha, dahil magkaiba tayo ng landas, magkakaaway tayo. Bahagyang bam hininga ang Diyos ng Underworld. Wala nang paraan kung gayon. Emf, malamig na ngunguso si Revealer Maha. Sa sumunod na segundo, isang malaking gintong estatwa ng Buddha ang bumangon mula sa lupa. Isang maaliwalas at kahangahangang boses ang umalang-aungaw sa buong mundo. Arhats, lumabas ka! Kabanata 2654 Sa sandaling iyon, ang Shurayanji Temple ay ganap na nagbago, na inihayag ang orihinal na hitsura nito. Ang maringal na dambana, sinaunang templong lumulutang sa himpapawid at mga pagoda ang nagbabantay sa bawat direksyon. Ang higanting estatwa ng Buddha na iyon na tumataas mula sa lupa ay walang iba kundi ang dating Buddha ng Siddhartha Realm. Arhats, lumabas ka! Isang malakas na boses ang gamulong sa kalangitan na parang kulog, umalang sa buong mundo. Ang sumunod na segundo, ang mga gintong figurine na may nakasisilaw na gininto ang liwanag ay nagpakita sa Shorayanji Temple. Ang isang makabuluhang bilang ng mga Arhat ay lumitaw ng wala saan, isa-isa mayroong limang daan sa kabuuan. Limang daang arhats. Habang pinapanood ang eksena, bumilis ang tibok ng puso ni na Alex, Dorothy, at ng iba pa, at natulala sila. Bilasan mo at umalis ka na. Sigaw ni Alex at kinaladkad ang sugatang daya at ins. Ang grupo ng mga tao ay nagmamadaling umatras sa malayo. Hindi sila pinigilan ng Diyos ng Underworld. Sa pagharap sa battle formation na ipinakita ng Shoreyanji Temple, kahit isang dakilang hari ng demonyong tulad niya ay kailangang seryosohin ito. Samantala, si Alex at ang iba ay malamang na walang pinagkaiba sa mga langgam sa kanyang mga mata. Nagpatuloy lang siya sa pagbabalat kayo dahil lang sa pagmasdan niya ang divine power ni Alex. Makakatulong ito sa kanya na mahanap ang Shoreyanji Temple at ay drag ito pababa. Ngayong bukas na ang pintuan ng templo at nagpakita na ang mga arhat, hindi na niya kailangan si Alex ang kanyang buhay at kamatayan ay hindi mahalaga. Whoosh! Limang daang arhat na may gininto ang katawan na may kahangahangang aura ang sumugod palabas ng Shoreyanji Temple at pinalibutan ang Diyos ng Underworld. Pinandilatan siya ng bawat arhat na may matinding layuning pumatay. Ang taas na libong talampakan ng Buddha ay bamuka ang kanyang bibig. Magsisi, at maliligtas ka. Tawa ng tawa ang Diyos ng Underworld. Itinuro niya ang multo at tinanong siya ng malakas, Bakit ako magsisisi? Bakit ako lilinggan? Ano ang isang Buda? Ano ang dapat iligtas? Sakyamuni, nagkakamali ka. Mali ka sa simula, kaya ang Budismo ay humihina ngayon, at ang Buda ay nakilala ang kanyang pagkamatay. Maaari bang lokohin kami ng sinuman? Bakit? Ang lahat ng ito ay dahil sa maling landas ang tinahap mo. Ipinahayag niya ang mga bagay na iyon ng malakas, sinusubukang ipangaral ang kanyang paraan. Lahat ay maaaring maging isang Buddha. Kalokohan yan. Iyan ang iyong pangarap, isang hindi makatutuhan ng maling akala. Leksyon ng tao ang maging sakam, makasarili, mabangis. Mga hayop sila. Ang Buddhahood ay orihinal na nilinang. Ang isa ay kailangang maging mundo upang maging isang Buddha. Ang bawat tao ay kailangang mabuhay para sa Buddha, ngunit hindi lahat ay maaaring maging isang Buddha sa halip, ang lahat ay kailangang mabuhay para sa akin, para ngalan ako, sambahin ako, alalahanin ako, paglangkuran ako at manalangin sa akin, upang mailigtas ko ang mga nilalang sa buong daigdig at hayaan silang makasama ko magpakailanman. Ang Diyos ng Underworld ay umungal sa huling bahagi ng kanyang mga salita. Ang kanyang boses ay mas malakas kaysa sa Buddha Phantasm, na kumakalat sa lahat ng sulok ng mundo. Baliw ba ang lalaking ito? talagang nilinang niya ang pagiging Buddha hanggang sa puntong ito. Ito ay hindi ka ungol ni Shirley. Hindi siya naniniwala na ang isang dating bodhisattva ay magsasabi ng mga ganoong salita at kahit na makipagdebate sa phantasm ng Buddha. Sa kalaunan, ang magkabilang panig ay nakikibahagi sa isang labanan. Ang limang daang arhats ay ang pinakamalakas na puwersa ng labanan ng Shoreyanji Temple. Ang Revealer mahana na namumuno doon ay direktang naglunsad ng isang tunay na hakbang. Ang limang daang Arhats ay bumuo ng isang Supremely Invincible Arhat Formation upang subpuin ang Diyos ng Underworld. Dagendong, Ang Diyos ng Underworld ay lumaki sa galit. Ang gininto ang liwanag ay sumiklab sa kanyang buong katawan at isang napakagandang gintong katawan ang lumitaw sa kanyang likuran. Ito ay isang daang talampakan ang taas. Sampung beses na mas maikli kaysa sa fantasm ng Buddha, ngunit ang hitsura ng fantasm ay ang kanyang sarili. Hindi niya niloko si Alex. Sa una ang tagapag-alaga ng Derayenji Temple, siya ay isang bodhisattva na may pamagat na Monastikong grand. Pinasukon niya ang Diyos ng Underworld, ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimulang baguhin ang kanyang filosopiya. Sa kalaunan, ginawa niya ang kanyang sarili sa Diyos ng Underworld at nais na mag-alok ng isa pang landas para sa Budismo. Sa kasalukuyan, ito ay resulta ng sagupaan ng mga pilosopiya. Boom! Isang malakas na boom ang umalangaw -ngaw. Ang Diyos ng Underworld ay kumuha ng suntok gamit ang condensed energy mula sa limang daang arhats. Ang isang daang talampakan taas na gininto ang bodied phantasm ay agad na dwarf. Gayunpaman, tumanggi siyang pumayag. Habang namumula ang kanyang mga mata, umungal siya at tinawag. Pagkatapos ay binasag niya ang kawalan at nagbutas bago lumipad mula sa loob ang isang lumulutang na walang kamatayang bundok. Ito pala ang Underworld Tomb. Kabanata 2655. Hindi naman ito nasira. Kanina sa dagat, malinaw na dinurog ng Diyos ng Underworld ang Underworld Tomb ng dalawang suntok bumukas pa ito mula sa gitna na may hindi mabilang na mga lapida na nabasag at nagkawatakwapek, ngunit ngayon ay muli itong lumitaw na buo sa kanilang harapan. Fuck, nagmura si Alex. Sinabi ng dakilang jablo na iyon na hindi siya nagsisinungaling at lahat ng sinabi niya ay totoo. Ang kanyang mga aksyon, gayon paman, ay nilinlang ang mga tao. Ginamit niya ang kanyang galaw para sabihin sa lahat na dinurog niya ang Underworld Tomb at isa lang talaga itong ilusyon. Siya ang Diyos ng Underworld, at ang Underworld Tomb sa una ay isang bagay na pag-aari niya. Kaya, walang magiging problema kung sinubukan niyang itago ito, na nagbibigay ng impresyon na ito ay nawasak mula sa pagsabog. Patayin. Sumunod, sumiklab ang isang magulong labanan. Paulit-ulit na umatrasi si Alex at ang iba pa. Ang buong immortal na bundok sa iba yung dagat ay gumuho at nawasak. Umatras sila sa dalampasigan. Gayunpaman, natuklasan nila ang mga bitek sa lupa. Ang lupa, pagbuho ng lupa, at hindi mabilang na mga malalaking bato na nakahiwalay sa walang kamatayang bundok ay lumubog sa dagat. Wham! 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 Nagpatuloy ang labanan at lalong tumindi. Ang mga awiting budista ay kumalat, ang mga fantasm ay pumailan lang, at ang gininto ang enerhiya ay nakaunat sa langit na parang sutla na kumikinang. Umindayog pa ang mga bituin at nahulog sa kawalan ng walang dahilan nakakatakot na labanan. Nagtago si Mandy sa yakap ni Xerxes dahil mahina ang cultivation base niya. Ang kanyang mga buto sa ugat ay hindi sapat, kaya natural na may mga problema sa kanyang cultivation base. Pumunta siya rito upang pahusayin ang kanyang mga ugat para tumulong sa kanyang paglilinang. Sa harap ng mabangis at nakakatakot na labanan, nanghina siya at malapit ng mawalan ng malay. Not to mention a lady like her, Maging si Alex ay masama ang pakiramdam. Unstable ang kanyang hininga dahil malapit na siyang masuffocate. Umalis ka sa mala impyernong lugar na ito. Ang walang kamatayang bundok dito ay ganap na sesabog, at ang espasyo ay sesabog. Ibinuka ni Daya ang kanyang bibig at hinimok sila. Umalis ka dali, umalis ka dali. Alam ng karamihan na mapanganib ang manatili rito, at ang gayong labanan ay hindi nila maaaring salihan. Ito ay isang labanan na ang mga Diyos lamang ang makakalaban. Kaya, umalis sila sa immortal na bundok sa ibayong dagat, sumakay muli sa gintong bangkang kawayan bago nagmadaling tumungo sa malayo. Noon ang Underworld Tomb ay naglabas ng isang liwanag na haligi at isang itim na lapida na kasing laki ng isang bituin. Tumagos ito sa kalangitan, nagbubuga ng ilang uri ng pagbabago bago ng enerhiya, umaalingongaw sa lahat ng direksyon tulad ng mga alon. Mabilis nitong sinira ang sound barrier ng ilang beses. Ano yan? Ang Immortal Bird ay tumingin sa walang kamatayang isla. Nang makita nitong mabilis na bumagsak ang alon ng enerhiya, medyo natigilan ito. Naalerto si Alex. Panganib. Call A asterisk S. Kinokontrol ni Xerxes ang bangkang kawayan sa bilis ng kidlat na parang lumilipad ito sa ibabaw ng dagat. Nakangiti pa niyang sabi, don't worry ang aking bangkang kawayan ay maaaring umabot ng labing limang beses sa bilis ng tunog. Isa itong tunay na artifact para makatakas, at hindi tayo maaabutan ng energy wave na iyon. Pagkatapos niyang sabihin iyon, narinig niyang bumulala si Luneth, oh crap! Sa kanilang pagtataka, ang nanginginig na alo ng enerhiya sa likod nila ay bumilis at nalampasan ang gintong bangkang kawayan, na bumabalot sa lahat. Sa sandaling iyon, ang mga tao ay tila nakarinig ng isang hindi mapaglabanan na panawagan na ipatawag sila upang tulungan ang Diyos ng Underworld na maging bahagi ng Underworld Tomb. Ang Underworld Tomb ay maaaring makaapekto sa isip at kaluluwa ng isang tao. Gusto ng Underworld Tomb na ipatawag ang lahat ng tri list sa Underworld, gawin silang mga energy body para bambahin ang Shoreyanji Temple. Woosh! Sa kasalukuyan, ang gintong bangkang kawayan ay hindi inaasahang tumalikod at bumalik sa imortal na bundok sa ibayong dagat. Si Xerxes, na ang isip ay kinokontrol, ang nagtulak sa lahat roon, samantalang ang iba ay tila hindi lumalaban. Kasabay nito, ang alo ng enerhiya na iyon ay dumaan sa buong underworld. Ang lahat ng mga Tri-A-List ay naapektuhan at ipinatawag. Lahat sila ay tumungo patungo sa immortal na bundok sa ibayong dagat sa kanilang pinakamataas na bilis. Sampu, isang daan, isang libo. Bawat isa sa kanila ay parang bangkay na naglalakad, ngunit nakakagulat na mabilis sila. Isang sakuna na ang naghihintay para sa mga try a list sa pinakamapanganib na paraan. Kabanata 2656 Sing Sing, biglang nakaramdam ng kirot si Alex sa kanyang ulo. Ang palakol sa loob ng kanyang kamalayan ay muling nag-vibrate, na bumubuo ng maraming ripples nakita niya ang isang sinag ng liwanag, puno ng buhay, niyanig siya mula sa kanyang magulong estado. Ang libingan ng underworld ay nagpadala ng mga alon ng enerhiya, napakamistikal na kaya nitong kontrolin ang isip at kaluluwa ng isang tao. Naapektuhan nito ang kamalayan, na ginawang mga pupi para sa caster ang mga biktima nito. Ham, anong nangyayari dito? Ano ang nasa loob ng aking kamalayan? Nang magkamalay si Alex, Malinaw niyang naramdaman ang pagpuputol ng palakol sa nalalabing enerhiya sa kanyang isipan. Nakatulong ito na maibalik ang kalayaan sa kanyang isipan, ngunit ang enerhiya ay hindi ganap na nasira. Kaya naman, nahawakan niya ito. Ito ay abnormal na banal ngunit naglalaman pa rin ng ilang uri ng hindi kilalang enerhiya. Madilim at malisyoso, ang pag-inspection dito ay sapat na nakakatakot tumalon ng puso ni Alex, pagkatapos ay napansin na ang gintong bangka ay dumirecho sa dayuhang banal na bundok. Gayunpaman, ang bundok ay kasalukuyang inookupahan sa isang labanan. Ang kapangyarihan ng limang daang arhats ay napakalaki kapag pinagsama. Ang epekto ng kanilang mga kapangyarihan sa pagbangga sa Emperor ng Underworld ay nakakasira ng lupa, na naghiwa-hiwalay sa kawalan at uniberso sa kalahati. Gamit ang kanyang banal na mata, nakita niya ang patuloy na labanan sa loob. Nanlalaki ang mata niya sa sobrang gulat. Mayroong maraming mga simbolo na nauugnay sa budista, na sumasakop sa buong libingan ng mga kasabihang budista. Ang emperador ay natural na ayaw aminin ang pagkatalo. Ang pinakamalaking lapida ay bumangon, naging puno ng liwanag na kapangyarihan ng batas, hiniwa ang pagbuo ng arhat na parang ito ay isang espada. Ang simpleng pag-atake na ito kahit papaano ay sinira ang Porma Sion, sa kabila ng pagkakaroon ng limang daang arhats sa loob. One-fifth ng arhats ay nasugatan sa pamamagitan ng liwanag na ito at nahulog pabalik mula sa impact. Si Revealer Maha ay personal na lumabas para lumaban din, nakatayo sa likod mismo ng mga arhat. Napakalaki ng Divine Phantom sa likod ni Maha. Ang Sakyamuni, ang tagapaghayag ay malinaw na hindi Buddha, Ngunit ang kanyang multo ay nagmula sa kanyang pang-araw-araw na pagsasanay sa imahe, na nagresulta sa dakilang kapangyarihan. Gamit ang isang kompas lamang ng kamay, pinabagsak niya ang tore mula sa himpapawid patungo sa libingan. Boom! Ang malakas na pagsabog ay sinundan ng isang masakit na hiyaw na nanggaling sa loob ng libingan. Parang ilang tao ang sabay-sabay na sumisigaw, umiiyak, at humahagulgol na para parabang nahaharap sila sa pinakamalaking takot sa kanilang buhay ang bundok ay nanginginig ng husto, ang katawan nito ay bumagsak habang ang mga lupain ay nagsimulang mag -crack. Isang malakas na lindol ang nagmula sa ilalim ng dagat, na nagdulot ng malaking alon na tumaas na tila milyon-milyong toneladang bomba ang sabay-sabay na na-trigger. Ang mga bagzo ng alon ay sumabog, na nakapalibot sa buong banal na bundok. Ang bundok ay nasa gitna ng tsunami, kumakalat na parang apoy. Banal na shit. Halos maluha si Alex sa takot na kanyang nararanasan. Masyadong mabilis ang tsunami, at napakalakas nito. Hindi lang siya makapag-react sa oras. Higit sa lahat, ang lahat ng tao sa bangka ay tila kinokontrol ng kakaibang enerhiya na iyon, na nawawala ang kanilang malayang kaluuban na para bang sila ay mga husks lamang. Alam niyang hindi nila iyon matatakasan. Org, bumangon ka, sigaw ni Alex, gamit ang kanyang divine power. Isang dambuhalang palad ang bumaba mula sa himpapawid at hinawakan ang gintong bangka, itinaas ito sa hangin. Isang tidal wave na mahigit isang daang metro ang taas sa ilalim nila, na puno ng walang katapusang enerhiya mula sa dagat, na dumadaloy mula sa malayo. Kung hindi maaga ni Alex ang bangka sa oras, ang walang isip na grupong ito ay nadala na sana ng tsunami. Walang makapaghuhula sa hinaharap pagkatapos ng lahat, kahit na hindi sila namatay sa tsunami. Walang paraan upang matiyak na hindi sila makakatagpo ng mga taong may malisyosong layunin o mga demonyong buto. Gayunpaman, wala sa kanila ang nakawala sa kontrol ng libingan. Naiwasan lamang nila ang tsunami dahil nasa loob na silang lahat ng bangka. Nang walang kanilang kamalayan, sila ay nasa ilalim ng subconsciously sa ilalim ng The Pinnacle of Life Chapter 2657 ng Emperador. Ano ang gagawin ko? Paano ko sila gisingin? Napakamot ng ulo si Alex, bigo at inis. Sinubukan niya ang maraming paraan para gisingin sila, ngunit walang kabuluhan ang lahat. Bigla niyang naalala ang misteryosong palakol sa kanyang isipan. Marahil, maaari nitong ilabas ang kamalayan ng iba kasama nito. Noon lang, napansin niyang hindi niya kontrolado ang palakol. Hindi ito matitinag. Pagkatapos ay naramdaman niyang may dumaan mula sa itaas ng kanyang ulo. Pagangat ng kanyang tingin, Nakita niya ang isang tao. Tila natatakpan sila ng isang layer ng transparent na enerhiya, lumilipad sa kalangitan na may bilis ng kidlat. This is, nagulat si Alex. Gayunpaman, mas maraming sinag ng liwanag ang nakita niya nang lumingon siya. Isa, sampu, dose-dose ng mga sinag na iyon ang bumaril sa kalangitan. Parami ng parami ang lumilitaw, na lalong nagpadilim ng liwanag. Tila may isang tao sa bawat sinag control. Lahat sila ay nagsisikap na sumugod patungo sa libingan, na gustong magambag bilang libreng paggawa. Gumising kayong lahat, nagpapanik si Alex. Hindi niya maaaring hayaang magpatuloy ang alinman sa mga ito. Sa kabilang banda, si Dorothy at ang iba ay ayaw makinig sa kanyang mga utos. Matapos ang kanilang mga paggalaw ay paghigpiten, ang mga taong ito ay nagsimulang makipaglaban sa malaking banal na palad na ipinatawag ni Alex pinilit nilang ilabas ang kanilang sarili upang matulungan nila ang libingan. Kabanata 2657 Kitang-kita ito ni Alex ngayon. Ang mga taong ito ay mga tri e na nagtipon sa kaharian na ito, lahat ay nagmula sa iba't ibang sulok ng universo. Dumating sila upang hanapin ang malaking pagkakataon upang mapabuti ang kanilang mga kalansay mula sa kanilang pundasyon. Gayunpaman, sila ngayon ay apektado ng libingan, at sila ay sumugod patungon dito na parang mga gamo-gamo na lumilipad sa isang bola ng apoy. Napatingin si Alex sa malayo. Ang mga tri list na ito ay naakit ng ilang mahiwagang puwersa, naglalakad sa libingan sa isang malaking grupo pagkatapos nilang mawalan ng kontrol sa kanilang mga isip. Pagkatapos ay magiging bahagi sila ng libingan, na nagbibigay sa libingan ng higit na lakas para sa pagpatay. Sa sandaling makapasok sila sa libingan, susuportahan nila ang emperador upang talunin ang templo. Gayunpaman, ang mga list ay lumaki sa bilang na parang walang katapusan sa kanila. Marami ring mga demonyong buto na nagmumula sa bawat direksyon. Ang mga Arhats ay bumalik sa kanilang Buddhist formation, lumaban muli ng buong lakas. Sa pagkakataong ito, na-activate ni Revealer Maha ang enerhiya ng buong Shurayanji Temple. Sa gitna ng mahirap na panahon, hindi inaasahan ni Alex na mangyayari ang sitwasyong ito. Hindi niya akalain na kayang hugasan ng emperador ang lahat ng mga tri a -list sa Underworld, gagawin silang mga sakripisyo lamang. Gayunpaman, kung ang mga tri a -list na ito ay papatayin, sila ay makukulong magpakailanman sa Underworld Tomb, na magiging mga walang buhay na lapida. Bukod dito, ang mga lapida na ito ay gagamitin bilang mga sandata. Dorothy, Dorothy. Gising na po. Niyugyug ni Alex si Dorothy ng malakas, gamit ang kanyang mental na kapangyarihan para madikit ang katawan nito. Sana ay magising siya sa sandaling ito. Mapanganib kung wala sila sa sitwasyong ito. Alex, biglang may narinig siyang boses. Si Shelly iyon. Tila nagising siya mula sa kanyang pagkakakulong. Anong nangyari? Shelly, dumating ka sa tamang oras. Bilis, tingnan mo sila ngayon sila ay kinokontrol ng emperador. Nawalan sila ng malay. Tinawag pa ng taong ito ang kanyang sarili na palatial body. Ibinalita agad ni Alex sa kanya ang lahat ng nalalaman niya. Pinisil ni Shelly ang magandang ilong. Palatial ba ang pinag-uusapan mo? Tanong ni Alex, kilala mo siya. Sinabi ni Shelly, narinig ko na ang taong ito ay dating inapo ni Sakya Muni. Ngunit nakagawa siya ng malaking pagkakamali at pinarusahan na bantayan ang Derayenji Temple. Mula noon, lahat ng impormasyon tungkol sa kanya ay naglaho sa mundong ito. O tama, marami ka nang naabsorb na tubig ng yin yang chi noong nakaraan. Ang iyong mga kasanayan sa paglilinang ay malamang na napabuti ng isang antas, tama ba? Pag, magtanong ka ng ganyan mamaya. Hindi ito ang oras para dito. Solusyonan muna natin ang problemang kinakaharap. Tumingin si Shelly kay Dorothy at sa iba pa. Maaaring mahirap ito sa iba, Ngunit hindi para sa iyo. Agad na nagtanong si Alex. Ano ang gagawin ko pagkatapos? Sagot ni Shelly, wala ka bang mystical treasure? Ilabas ang Soul Collection Coffin. Kabanata 2658 Soul Collection Coffin Medyo natagulan si Alex para maalala na siya, sa katunayan, ay may ganoong kayamanan sa kanyang isip palasyo. Isa ito sa tatlong kayamanan na natanggap niya mula kay Saiti Garba. Gayunpaman, ang kayamanan na iyon ay tila walang silbi sa puntong ito. Ginamit niya ito para itabi ang katawan ni Ana, dahil hindi pa siya nakakahanap ng paraan para buhayin siya. Kaya naman, kay Shelly lang niya maipaliwanag ang totoo. Dahan daw ang itinaas ni Shelly ang kanyang ulo, nakatingin sa walang katapusang labanan sa banal na bundok. Pagkatapos ay bamulong siya, so basically, ito ang turning point sa kanyang cultivation. Ito ang underworld, ang pinakamagandang lugar para sa kanya upang muling buhayin. Ang Underworld Tomb ay tiyak na may labis na kapangyarihan ng kaluluwa. Kaya sinasabi mo na ang Soul Collection Coffin ay maaaring makatulong sa kanila na mabawi ang kanilang malay. At posibleng buhayin nito si Anna. Napabuntong hininga si Alex. Mahinang half si Shelly. Tinitigan siya ng masama. Iyan ay isang mahalagang pamana mula sa Buddha. Masyado mo bang minamaliit ito? Kung hindi man lang nito maibabalik ang kaluluwa ng isang mortal, paano ito magiging soul collection coffin? Huwag kang masyadong mag-alala. Sa pagsuporta sa pahayag ni Shelly, sapat ang kumpiyansa ni Alex na gamitin ang kabaong. Kaya naman, agad niya itong inalis sa isip niyang palasyo. Sa sandaling buksan niya ang kabaong, isang napakalaking puwersang parang higop ang nagmula sa loob, na parabang ito ay isang buhawi nagawa nitong sumipsap ng kakaibang enerhiya sa isipan ng lahat. Maging ang isipan ni Alex ay naging malinaw, na nagpagan sa kanyang pakiramdam. Ang dati niyang kalagayan ay nailigtas ng palakol, sa makatuwid ang kanyang kaluluwa ay muling nakakuha ng kalayaan mula sa mekanismo ng pagtatanggol nito. Gayunpaman, isang maliit na kurot ng enerhiya ang nanatili sa kanyang isip, kahit na pagkatapos nito. Hindi ito ganap na naalis, kaya natural na nakaapekto ito sa kanya ng negatibo. Ngunit ngayon, ang enerhiya na iyon ay ganap na nabura. Ilang saglit lang ay nagkamalay na si Dorothy at ang iba pa. Ano? Anong nangyari sa akin ngayon lang? Iyon ay kakaiba. Parang nagkaroon lang ako ng kakaibang panaginip. Nanaginip ako tungkol sa isang malaking labanan sa banal na bundok. Lahat tayo ay bahagi din ito. Ah, ako rin. Gusto ko pang tulungan ang emperador na iyon. Ginawa ko ba talaga yon? Pero parang malabo ang alaala ko. Hindi ako masyadong sigurado. Kagigising lang ng grupo, kaya wala silang ideya kung ano ang nangyayari sa oras na iyon. Nagkatinginan sila, hindi alam ang gagawin. Nataranta namang napalingon ang lahat kay Alex. Iyon ay dahil iniligtas sila ni Alex mula sa kakilakilabot na estado na iyon, alam nila iyon ng husto at least. Ngayong nahaharap na sila dito, ang tanging magagawa na lang nila ay tanungin si Alex. Tumingin ka dyan. Itinuro ni Alex ang bundok. Napagtanto ng lahat na ang kanilang kasalukuyang lokasyon ay medyo malapit sa pampang. Kung lalayo pa sila ng ilang milya, makakarating sila doon. Ngunit ngayon, umiinit ang labanan sa tuktok ng bundok. Ipinatawag ng emperador ng underworld ang lahat ng trialists upang tulungan siya, isinakripisyo ang kanilang mga sarili sa libingan upang bigyan siya ng higit na puwersa. Ipinahiram ng libingan ang kapangyarihan nito upang labanan ang Sorayanji Temple. Sa puntong ito, ang templo ay nahaharap sa labis na presyon, sila ay inilagay sa isang dahado. Sinubukan ni Maha na ipatawag ang kanyang Buddha Phantom, na pinapagana ang bawat mekanismong inihanda nila pabalik sa templo. Kahit na ang lahat ng limang daang arhats bilang mga kaalyado, ang mga resulta ay medyo nakakadismaya. Ang mga Arhat ay pinapatay sa kaliwa at kanan, bawat isa ay nagiging sinag ng gintong liwanag habang sila ay bumalik sa Shorayanji Temple. Si Revealer Maha ay kasalukuyang nasa isang masikip na lugar. Sa kabilang banda, hindi mabilang na mga tri list at Bone Demons ang ipinatawag sa labanan sa pamamagitan ng puwersa. Dahan daw ang napagod, si Maha at ang mga Arhat ay hindi na makakatayo pa. Alex Kumilos ka na. Save revealer maha. Agad na nagsalita si Shelly. Kapag natalo na siya, makokontrol ng emperador ng underworld ang mundong ito. Magagawa niyang lumaban sa kanyang mga paghihigpit, pagkatapos ay sirain ang mundong ito. Lahat ng nandito ay mamamatay. Napasulyap si Alex sa bundok, nakaramdam ng panginginig sa kanyang gulugad. Sis, literal na kapareho iyon ng pagtulak sa akin sa isang bangin. Alam mo naman yun ba? Diba? Gamit ang kapangyarihang iyon, makakakuha ako ng one-way ticket sa walang hanggang pagkakatulog bago pa man ako makalapit dito. Kilalang kilala niya ang kanyang sarili. Ito ay isang labanan sa pagitan ng mga Diyos, kung saan kahit na ang pinakamaliit na dami ng enerhiya mula sa mga forma sayon ay maaaring makahiwa-hiwalay sa kanya. Alam niya na wala siya kung ano ang kinakailangan upang magambag. Kabanata 2650 siyam. Ang bawat Tri-A-List na pumasok ay protektado ng isang uri ng bula. Ang Defense Bubble na tahasang inihanda ng Emperador para sa mga Tri-A-List na ito upang maiwasan ang kanilang pagkamatay mula sa Crossfire. Siya, sa kabilang banda, ay walang ganoong proteksyon. Bilang tagapag-alaga mo, kaya hindi kita hahayaang mamatay. Gagamitin ko ang sarili ko para tulungan ka. Panay ang mga mata ni Shelly kaya napansin ni Alex ang isang uri ng hindi natitinag na determinasyon sa kanya. Idinagdag niya, ang kabaong ay hindi pa nakakakuha ng sapat na enerhiya. Kung gusto mong buhayin ang iyong kaibigan, kailangan mong magpatuloy. So gagawin mo ba o hindi? Sige, gagawin ko sa iyo. Emph, huwag mong isipin na hindi ko alam ang ipinahihiwateg mo. Sinusubukan mo akong asarin. Ako ang iyong tagapag-alaga, anak, manatili sa iyong linya. Boom! Ayaw na ni Shelly na mag-aksaya pa ng oras, kumilos ka agad. Sa baybayin, isang malaking sinaunang tulay ang lumabas sa gitna ng dagat. Ito ay abnormal na malaki, na nakaabang sa banal na bundok. Ang kabilang panig ng tulay ay dumaong sa tuktok din ng Underworld Tomb. Pagkatapos ay lumitaw ang Folly Bridge ng Persephone. Maraming kalawang na banal na kadena ang nagmumula sa tulay, na iniipit ang kanilang mga sarili sa kailaliman ng libingan ng underworld na humawak sa kanila. Ang bigla ang pagbabago ng labanan ay nagulat sa emperador ng underworld. Kanina pa, sinasalakay niya ang limang daang arhat ng Shoreyanji Temple gamit ang libingan. Nang mapatay ang una, ang pagbuo ng budismo ng arhat ay napinsala ng husto, na nagtulak sa kanila sa isang dahado. Ang mga arhat ay tinatalo, Ngunit ang mga taong ito ay hindi aktwal na mga tao. Sila ay mga tagadala ng enerhiya. Matapos patayin, ang carrier ng enerhiya ay titigil sa pag-iral habang ang natitirang enerhiya ay bumalik sa templo. Ang emperador sa una ay lubos na nagtitiwala sa kanyang sarili, iniisip na ang tagumpay ay ilang segundo na lang. Ito ay lalo na dahil nakuha niya ang ganap na kontrol sa libingan, na binangga ito sa mga gintong tore ng templo. Bukod dito, Nagtagumpay siya sa pagsira sa isa sa mga tore na iyon, kahit nasirain ang isa sa mga sinaunang templo. Halos masira rin ang Shoreyanji Temple, kahit si Maha ay nagsuka ng dugo noon. Sa hindi inaasahan, nang ang lahat ay malapit na sa kanilang wakas, ang gayong tulay ay lumitaw ng wala saan, na naghihigpit sa libingan ng buo. Ano yan? Per, Persephone's Folly Bridge. Hindi pwede, walang paraan lang. Bakit nandito ang Persephone's Folly Bridge? Pakiramdam ng emperador ay mababaliw siya nang makilala niya ang tulay. Siya ang pilit na sinira ang tulay ng kontrolin niya ang underworld bago makalabas sa river Styx. Ang buong ilog ay pinutol din sa proseso. Saan nang galing ang Persephone's Folly Bridge? Pinagmas na niya ang paglalakad ni Alex papunta sa tulay, papalapit mula sa dagat. Ano? Siya yun. Natigilan ang emperador, hindi inaasahan na si Alex ang dahilan ng lahat ng kaguluhang ito. Ang tingin niya kay Alex ay isang sakripisyo lamang kung tutuusin. Sa isang sigaw, inatake niya si Alex na nagbabalak na patayin siya doon at pagkatapos. Pinalibutan ng gintong ulap ang tulay na humahadlang sa kanilang paningin. Gayunpaman, nagpakita si Shelly sa kanyang matingkad na pulang damit, hila-hila si Alex sa kamay habang naglalakad sila patungo sa folly bridge ng Persephone sa likod ni Alex, bahagyang bumukas ang kabaong. Parang may black hole doon, sumisipsip ng gintong ambon na parang nakasalalay ang buhay nito. Ang bawat tri-a-list na pumasok ay protektado ng isang uri ng bula. Ang defense bubble na tahasang inihanda ng emperador para sa mga tri-a-list na ito upang maiwasan ang kanilang pagkamatay mula sa crossfire. Siya, sa kabilang banda, ay walang ganoong proteksyon. Bilang tagapag-alaga mo, kaya hindi kita hahayaang mamatay. Gagamitin ko ang sarili ko para tulungan ka. Panay ang mga mata ni Shelly, kaya napansin ni Alex ang isang uri ng hindi natitinag na determinasyon sa kanya. Idinagdag niya, ang kabaong ay hindi pa nakakakuha ng sapat na enerhiya. Kung gusto mong buhayin ang iyong kaibigan, kailangan mong magpatuloy. So gagawin mo ba o hindi? Sige, gagawin ko sa iyo. M Huwag mong isipin na hindi ko alam ang ipinahihiwatig mo. Sinusubukan mo akong asarin. Ako ang iyong tagapag-alaga, anak, manatili sa iyong linya. Boom. Ayaw na ni Shelly na magaksaya pa ng oras. Kumilos ka agad. Sa baybayin, isang malaking sinaunang tulay ang lumabas sa gitna ng dagat. Ito ay abnormal na malaki na nakaabang sa banal na bundok. Ang kabilang panig ng tulay ay dumaong sa tuktok din ng underworld tomb. Kabanata 2660 Pagkatapos ay lumitaw ang Folly Bridge ng Persephone. Maraming kalawang nabanal na kadena ang nagmumula sa tulay, na iniipit ang kanilang mga sarili sa kailaliman ng libingan ng underworld na humawak sa kanila. Ang bigla ang pagbabago ng labanan ay nagulat sa emperador ng underworld. Kanina pa, sinasalakay niya ang limang daang arhat ng Shoreyanji Temple gamit ang libingan. Nang mapatay ang una, ang pagbuo ng budismo ng Arhat ay napinsala ng husto, na nagtulak sa kanila sa isang dahado. Ang mga Arhat ay tinatalo, ngunit ang mga taong ito ay hindi aktual na mga tao. Sila ay mga tagadala ng enerhiya. Matapos patayin, ang carrier ng enerhiya ay titigil sa pag-iral habang ang natitirang enerhiya ay bumalik sa templo. Ang emperador sa una ay lubos na nagtitiwala sa kanyang sarili, iniisip na ang tagumpay ay ilang segundo na lang. Ito ay lalo na dahil nakuha niya ang ganap na kontrol sa libingan, na binangga ito sa mga gintong tore ng templo. Bukod dito, nagtagumpay siya sa pagsira sa isa sa mga tore na iyon, kahit nasirain ang isa sa mga sinaunang templo. Ang Shurayanji Temple ay halos masira na rin, kahit si Maha ay nagsukan ng dugo noon. Sa hindi inaasahan, nang ang lahat ay malapit na sa kanilang wakas, ang gayong tulay ay lumitaw ng walasaan, na naghihigpit sa libingan ng buo. Ano yan? Per. Persephone's Folly Bridge. Hindi pwede. Walang paraan lang. Bakit nandito ang Persephone's Folly Bridge? Pakiramdam ng emperador ay mababaliw siya nang makilala niya ang tulay. Siya ang pilit na sinira ang tulay ng kontrolin niya ang underworld bago makalabas sa river Styx. Ang buong ilog ay pinutol din sa proseso. Saan nang galing ang Persephone's Folly Bridge? Pinagmasdan niya ang paglalakad ni Alex papunta sa tulay, papalapit mula sa dagat. Ano? Siya yun. Natigilan ang emperador, hindi inaasahan na si Alex ang dahilan ng lahat ng kaguluhang ito. Ang tingin niya kay Alex ay isang sakripisyo lamang kung tutusin. Sa isang sigaw, inatake niya si Alex, na nagbabalak na patayin siya doon at pagkatapos. Napapalibutan ng gintong ulap ang tulay, na humahad lang sa kanilang paningin. Gayunpaman, Nagpakita si Shelly sa kanyang matengkad na pulang damit, hila-hila si Alex sa kamay habang naglalakad sila patungo sa Folly Bridge ng Persephone. Sa likod ni Alex, bahagyang bumukas ang kabaong. Parang may black hole doon, sumisipsip ng gintong ambon na parang nakasalalay ang buhay nito. Galit na galit ang emperador. Masyado kang mahina para ikulong ako. Boom! Isang puting bola ng apoy ang nag-aapoy sa bawat hibla ng buhok ang apoy pagkatapos ay dumulas pababa at itinuro sa mga kadena na bakal. Malinaw na nais ng emperador na tunawin ang mga tanikala ng Folly Bridge ng Persephone, na pinatay kapwa si na Alex at Shelly sa proseso. Gayunpaman, ang kasalukuyang Shelly ay malinaw na mas malakas kaysa dati. Halika sa akin, Five Flavored Tea of Forgetfulness. Splash! Ang isang malaking halaga ng tsaa ay nahulog mula sa kalangitan, dama po sa nagniningas na buhok ng emperador, na agad na pinapatay ang mga bolang apoy. Maging ang kanyang buhok ay nagsisimula ng kumaagnas, naglalabas ng berdeng usok habang ang bawat hibla ay sumanga sa berdeng usok. Ang emperador ay may medyo malakas na buhok, kahit na ang puting apoy ay hindi ito masusunog. Ngunit hindi ito nagkaroon ng pagkakataon laban sa Five Flavored Tea of Forgetfulness. Ibinabalik lang ni Shelly ang pabor, hinahayaan ang tsaan na masira ang kanyang buhok. Namumula ang mga mata ng emperador, ngunit maaari lamang gupitin ang kanyang bagong tubo na buhok dahil sa desperasyon. Napaungol siya, bakit mayroon kang five flavored tea of forgetfulness? Napatay ko na si old lady Meng. Sino ka? Bakit? Bakit parang pamilyar ka? Nakita na ba kita dati? Halatang si Shelly ang paksa ng mga tanong niya. Inayos niya ang kanyang hair stick at sinabing, kung mayroon ka pa ring mga alaala ng palatial, malamang na mapagtanto mo kung sino ako. Medyo matagal na tinitigan siya ng emperador. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na mas maliwanag kaysa sa mga bituin habang siya ay umibig. Ikaw, ikaw ba si Rachel? Tumanggaw tango si Shelly, natahimik si Alex, at nilaibot ng kanyang mga mata ang dalawa habang napuno ng kalituhan ang kanyang isipan hindi niya maiwasang mag-isip. Huwag mong sabihin sa akin. Si Shelly ba ay romantically involved sa palatial? Dang, ngayon ay nakakatakot na. Ang emperador ay lubos na nabigla. Bakit ka nandito? Tinuro ni Shelly si Alex. Ako ang kanyang tagapag-alaga. Kaya pumunta ako saan man siya magpunta. Nang marinig ito, nanlaki ang mga mata ng emperador. Ikaw, ikaw, sa kabila ng iyong katayuan, ay naging tagapag-alaga niya. Natigilan si Alex, anong ibig sabihin yan? Malakas ba talaga si Shelly? Nina maliit mo lang ako, hindi ba? Tumingin ng diretsyo si Shelly sa emperador. Oh, little palatial, nag-aral ka na ba ng buddhism to the point na pinirito ang utak mo? Hayaan mo na lang, kung hindi mo susundin ang Budismo ng buo, ikaw ay magiging isang demonyo. Ngayong tinupad mo na ang iyong pangako, bakit hindi mo ibigay ang iyong misyon sa isang taong masangkop? ang emperador ay tila nawala ng sandali doon. Gayunpaman, ang kanyang ekspresyon ay naging determinado muli, ang kanyang mga mata ay namumula rin. Paano kung ikaw si Rachel? Maaaring naging maingat si Buda sa paligid mo noong ikaw ang Star Lord ng Kanluran, ngunit hindi na ikaw ang taong iyon. At saka, kahit na magpakita si Buda ngayon, hindi niya mapipigilan ang aking legacy. Ang aking pamana, ang aking mga paniniwala, ay malalaman sa lahat ng mga budista sa kaharian ng Siddhartha. Kung maglakas loob kang hamarang sa akin, papatayin kita kahit na ano. Bumangon ka, libingan ng haring bangkay. Matapos magdeklera ng digmaan ang emperador, wala nang paraan para kumbansihin pa siya. Ang tanging magagawa nila ay labanan. Kasabay nito, mayroong isang kabaong sa ilalim mismo ng pinakamalaking lapida sa loob ng Underworld Tomb. Napuno ito ng mga ukit ng dragon at phoenix. Ang bronze casket ay bumaril mula sa lupa habang ang takip ay bumukas sa himpapawid. Isang bangkay ng lalaki na anim na talampakan limang talampakan ang tumalon mula rito, na bumubulusok patungo sa tulay. Org, sa isang malakas na alulong, sumabog ang enerhiya ng bangkay sa hangin. Ito ang ama ng Corpse Princess, ang Corpse King. Hindi nila inaasahan na magpapakita siya sa lahat. Patayin sila utos ng emperador. Matapos makatanggap ng utos, agad na kumilos ang Haring Bangkay. Ang mga tanikala ng Persephone's Folly Bridge ay lumipad muli. Gayunpaman, ang resulta ay medyo nakakabigo. Ang tulay ay tila hindi nagustuhan ng mga nilalang tulad ng Corpse King. Kaya naman, ang mga kalawang na kadena ay tuluyan ng sumuko, hindi na ginagawa ang kanilang trabaho. Magwala, ang Corpse King ay umungal, Nagpupumiglas sa lahat ng mga kadena sa pamamagitan ng pagkahagis sa kanila. Isang maputlang puting espada ang lumitaw sa kanyang mga kamay, puno ng enerhiya ng bangkay habang ito ay umuusad pababa patungo sa dalawa. Kabanata 2663 Oh my God, naorasan niya talaga ang pag-ataking iyon. Nahijitin ba ng kanyang kapangyarihan ang mga Diyos? Acro Divine na ba siya ngayon? Hindi mapigilan ni Xerxes na mapamura hindi niya mahanap ang mga salita upang ipahayag ang kanyang pagkabigla, alam na siya mismo ay hindi makakayanan ang pag-ataking iyon ng direkta. Gayunpaman, walang ideya ang iba na kinukot siya ni Shelly si Alex sa palasyo ng kanyang isip. Tignan mo nakasindek ka, ano bang kinatatakutan mo? Galit na galit si Alex. Ano sa tingin mo? Hindi mo ba masasabi na ang taong ito ay hindi bababa sa limang pangunahing yugto na mas malakas kaysa sa akin? Bakit wala kang turn pagkatapos? Kahit na ako ay acro divine, hindi ko pa rin magagawang labanan ang malaking tao dito, tama ba? Walang pakialam si Shelly. Yan ang iyong problema. Frustrated, sinigawan siya nito dahil sa galit. Pag, fuck ka, inis na inis ni Shelly. Kukunin kita, duwag ka. Ano, natigilan si Alex. Gayunpaman, ang kanyang atensyon ay natuon sa pattern ng pag-atake ng Corpse King. Dahil ito ay isang mahirap na labanan, hindi niya maaaring pabayaan ang kanyang pagbabantay. Inilalagay niya ang kanyang buhay sa linya, pagkatapos ng lahat. Arg! Tila nagalit ang Corpse King na hindi namatay si Alex sa kanyang pag-atake. Sumisigaw, ipinagpatuloy ng hari ang pag-ugoy ng Corrupted Corpse Sword kay Alex, nagalit na galit na, na umaatake sa kanya. Klang! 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 ang kanilang mga sandata ay nagsalubong sa isa't isa na pinupuno ang hangin ng mga tunog ng metal. Sa huli, ang gintong sibat ay naputol sa kalahati ng corpse sword. Sa kabila nito, napansin niyang hindi pa rin nasaktan ang corroded sword. Nanatili itong kalawangin, na may berde, na waxedized na bagay sa paligid nito. Kung titingnan ito, pakalay ng isang tao na masisira ito mula sa pagpuputol ng kahoy, pabayaan ang pagbangga sa isang banal na saldata. Ganon kalupit ang realidad. Sa kabila ng pagiging isang bagay na itinuring ng marami na basura, nagawang basagin ng nakakarimarim na corrod na espada na iyon ang Golden Spear ni Athena. Ang sibat na ito ay ang kanyang tungkod bilang diyosa ng digmaan. Mamatay, natigilan si Alex, hinawakan ng magkabilang kamay ang putol na sibat. Nang makita ito, kinuha ng Corpse King ang pagkakataon at muling sumalakay, umaasang papatayin si Alex nang sabay-sabay. Sa usapin ng buhay at kamatayan, ang potensyal ni Alex ay sumabog, agad na pinaandar ang pagan ng mga ipinagbabawal na spell, umaatake gamit ang Great Icebound Curse. Swish, Bitsert, habang ang espada ay umuusad pababa, naramdaman ng Corpse King ang isang malakas na puwersa na tumatalbog pabalik. Unang naapektuhan ng Great Icebound Spell ang Corpse King, pinalamig ito ng buo. Pagkatapos ay pati na rin ang katawan ng hari. Ha, pwede ba iyon? Ang sampung punto na ipinagbabawal na spell. Nagulat ang emperador nang mapansin niya ang sumpang ginawa ni Alex. Sa mas malapit na pagsisiyasat, ang mga pag-atake ni Alex ay nagawang pabagalin din ang Corpse King na nagpatigas sa kanya sa pangalawa. Gayunpaman, ang pagkabigla ay tumagal lamang ng ilang sandali at agad siyang kumalma. Hindi niya binigyan ng kamay ang hari ni hindi niya ginamit ang kapangyarihan ng libingan para pilitin si Dorothy at ang iba pa. Pakiramdam niya ay naging isang bystander siya, pinapanood si Alex at ang corpse king na nag-aaway. Paminsan-minsan ay sumulyap siya kay Shelly, halatang puno ng halo-halong emosyon. Russell, isa kang legendary prodigy noon. Mina maliit mo pa si Buddha. Gayon paman, handa kang maging isang espirito ng tool lamang at tagapag-alaga ng brat na ito. Gusto ko talagang makita kung ano ang espesyal sa kanya. Kung alam niya ang ilang mga spell, pagkatapos ay gagawa ako sa iyo ng isang mabuting gawa at papatayin siya. Hindi mo na kailangang magaksaya pa ng iyong oras. Ako, ang palatial body, ay maawin pa rin sa puso. Naisip ng haring bangkay. Sa sumunod na segundo, gulat na gulat siya na parang lalabas na ang mga eyeballs niya. Iyon ay dahil sa isang bangkos ng mga lumang sanga na lumalabas sa noon ni Alex ibinalot nila ang kanilang sarili sa corpse sword, hinayla ito papasok. Kaya naman, matagumpay na nakawi ni Alex ang sandata. Yung sanga ng puno, anong pakiramdam ito? Maaaring iyon ay, iyan ba ang puno ng chaos? Kabanata 2664. Tumalo ng emperador nang mapagtanto niyang kayang kontrolin ni Alex ang isang chaos tree. Naisip niya kung ano ang mangyayari kung makakatanggap siya ng pagkilala mula sa Chaos Tree naisip niya ang senaryo na ito ngunit humiling kaagad pagkatapos Kahit na makuha ko ang puno wala itong pakinabang sa akin Hindi ito naaayon sa matibay kong paniniwala kaya dadalhin lang ako nito sa ibang landas Bilang Palatial ang emperor ng underworld ay isang shell lamang na pinahiram ko Lahat ng ginawa niya ay ibalik ang si Darth Realm kaya lang iba ang kanyang paglalakbay sa mga lumang paraan ng budismo Kaya naman Kumalma siya ngunit nakaramdam ng pagkadismaya ng mapagtanto. Iginiit pa rin niya na mali ang pinili ni Rachel. Taglay ni Alex ang 10.4 forbidden spells at ang kakayahang kontrolin ang chaos tree. Kahit na noon, ang mga kapangyarihang ito ay hindi magagawang isulong ang kanyang landas sa budismo. Sa kabaligtaran, ang mga kapangyarihang ito ay makakaabala lamang sa kanya mula sa kanyang pangunahing landas na magiging mga hadlang sa mahabang panahon. Russell, dapat ako ang pinili mo. Sa sandaling iyon, ang putol na si Bat ay nawala sa hangin, napalitan ng Core Olden Sword na dating pag-aari ng Corpse King. Sa loob ng ilang segundo, nakuha ng Chaos Tree ang espada bilang sarili nito, kahit na pinunasan ang marka ng kaisipan ng Corpse King. Mukhang isa siya sa kauri niya. Natanggap niya ang pagkilala ng Chaos Tree pagkatapos ng lahat, mahinang sabi ng emperador sa kanyang sarili. Napansin niyang nakatingin sa kanya si Shelly habang nakatayo ito sa Persephone's Folly Bridge. Ngumisi siya, Rachel, ang swerte nitong lalaking nahanap mo. Ngunit iyon lang siya, imposible para sa kanya na maging pinuno ng mga budista, na nagiging pinakamalakas na angkan sa universo. Ang mga budista ay nangangailangan ng isang taong tunay na nakakaunawa sa budismo. Gayunpaman, Natutunan niya ang gayong mga random na kasanayan na ginagawang hindi malinis So, Rachel, bakit hindi mo ako samahan? Anong gawin mo? Maging isang taksil, isang kontrabida laban sa budismo O mas masahol pa, isang hari ng demonyo Ang mga salita ni Shelly ay kasing talas ng mga karayom na tumutusok sa kanyang puso Sa isang iglap, nadagdagan siya, sumisigaw ng hysterically gusto niyang pagsisihan ni Shelly ang mga sinabi nito sa kanya. Kasabay nito, pinagmamasdan ng mabuti ni Shelly ang Soul Collection Coffin. Ang gravitational force ay tinutunaw ang mga tri list at Bone Demon sa ibabaw ng Underworld Tomb. Kasabay nito, ang mga nagtataglay ng kakaibang enerhiya ay nagsimulang bumalik sa kanilang mga sentido. Sa paggising, ang lahat ay kinilabutan hanggang sa pinagpawisan sila ng malamig na bala. Ang sarili nilang mga paa ay nakatayo sa loob ng isang kabaong, sa tabi ng isang libingan na hinukay para lang sa kanila. Marami ang nagsimulang sumigaw sa takot na para bang ang sitwasyong ito ay isang bangungot sa kanila. Ang ilan ay talagang natutulog sa oras na iyon, ngunit ipinatawag ng emperador habang natutulog. Ang isa ay hindi maaaring manatiling kalmado pagkatapos magising sa ganito. Saan ito? Nasaan ako? Sino ako? Ang bawat tao ay nagsimulang magtanong sa kanilang sarili ng mga ganoong katanungan pagkatapos na magising. Ah, bakit ako nandito? Ito ay isang libingan. Namatay na ba ako? Sa sandaling iyon, isang malakas at malinaw na boses ng babae ang umalingawngaw sa karamihan. Chase, hindi ba tayo pupunta sa dayuhang banal na bundok para hanapin si Luna Freya? Wala pa tayo sa baybayin kaya bakit tayo nandito? Ang babaeng ito ay hindi basta-basta saang matalik na kaibigan ni Luneth, si Cecilia. Hindi ko rin ine-expect na ipapatawag sila dito. At sila ay nailigtas ng Alex's Soul Collection Coffee ng nagkataon. Umalangaw-ngaw ang mahinahong boses ni Shelly sa loob ng libingan. Kayong lahat ay banihag ng emperador ng underworld. Ang layunin niya ay hiramin ang iyong buhay para magkaroon ng kapangyarihan. Ngunit ang huli ay, hindi niya ibinabalik ang kanyang hiniram. Tumingin ka lang sa paligid ang kanyang boses ay tila mahiwaga, tumutunog sa lahat ng mga tainga ng mga pagsubok, at pagkarinig nito pagkatapos magising ay lalo lamang silang nataranta at natakot. Gamit ang ating buhay, nang hindi rin ibinabalik ang mga ito. Hindi ba't katumbas iyon ng pagpatay sa atin? Bukod dito, ang emperador ay personal na nakikilahok sa laban ng ito. Fuck, may magsasabi ba sa atin kung ano ang dapat nating gawin ngayon? Nagpatuloy si Shelly. Nakikita mo ba iyong dagat ng mga lapida? Oo, iyon ang mangyayari sa inyong lahat. Kung mamamatay ka rito, magiging lapida ka, na walang natira sa iyo sa eroplanong ito. Imposible, tumanggi akong maniwala dito. Bakit may mangyayaring ganoon? Kabanata 2665 Ang ilan ay ayaw maniwala sa kanya, ang kanilang mga ekspresyon ay naging malamig. Bukod dito, Inatake pa ng taong iyon ang dry list sa tabi nila ilang segundo matapos ipahayag ang kanilang opinyon. Pinutol nila kaagad ang ulo ng dry list Matapos mawala ang ulo ng lalaki, halatang hindi na siya makakaligtas pa. Gayunpaman, ang kanyang kaluluwa ay hindi pa rin patay, na nagpapahayag ng kanyang galit. Noon lang, may nangyaring kakaiba. Nang mamatay ang tao, ang kabaong sa ilalim ng kanilang mga binti ay lumikha ng isang uri ng misteryosong enerhiya. Ang enerhiya ay naghihigpit sa kanyang katawan at isipan, kinaladkad siya sa kabaong. Maya-maya pa ay kusang nagsara ang takip ng kabaong. Splash! Ang putik sa tabi nila ay tila kontrolado ng ilang uri ng kapangyarihan ng batas na nagpapalubog sa hukay. Sa isang kisap mata, nawala ang kabaong ng taong iyon, ngunit isang lapida ang tumaas mula sa lupa parang may mga salitang nakaukit din dito. Narito si Benedict Marlenes, ang alagad ng Cloud Atlas Clan mula sa Galaxy Nova. Sa isang iglap, natigilan ang mga taong nakakita nito. Totoo nga ang mga sabi-sabi, ang mga namatay nga ay naging mga lapida. Iyon, siya ay nagsasabi ng totoo. Magugustuhan din ba natin siya? Wala na bang paraan para mabuhay? Gusto ng lahat ng sagot noon at pagkatapos tiyak na hindi nila nais na mamatay lamang sa larangang ito. Walang may gusto niyan. Muling umalangaw-ngaw sa tenga ng lahat ang mahiwagang boses ni Shelly. Sinabi niya sa kanila na kailangan nilang magkaisa ng mga puwersa at talunin ang emperador kung gusto nilang mabuhay. Gayunpaman, una sa lahat, kailangan nilang patayin ang Corpse King. Nagagawa lamang ni Shelly na makipag-usap sa mga pagsubok na nasa itaas sa pamamagitan ng pagpasok ng kanyang banal na kamalayan sa libingan. Ang kanyang mga pamamaraan ay lubos na masilsinan, at kahit na ang emperador ay hindi napagtanto ang kanyang mga panlilinlang, sa kabila ng pagkontrol sa buong kaharian. Patayin ang Corpse King. Nasaan ang Haring Bangkay? Ang ilang mga trialist ay hindi masyadong matalino, hindi maintindihan ang mga salita ni Shelly. Namalayan na lang ng lahat na may lumalaban sa hari ng ituro ni Shelly si Alex. Ang mabangis na aura na iyon na matapang at determinadong saloobin bin ay nagpasigla sa lahat para dito. Atake! Nagmamadaling lumabas ang mga taong nagising mula sa libingan. Sa tulong ng tulay, madaling makaalis sa libingan ang mga tri-alice. Nanunood ng laban ni Alex at ng Corpse King, lahat ay nagulat at walang magawa. Ito ay dahil wala silang maitutulong. Gayunpaman, si Alex ay nagtakda lamang ng isang forma sayon, Nakikipagtulungan sa mga posisyon ng mga pagsubok, tinitipon ang lahat upang patayin ang Haring Bangkay. Boom! Makalipas ang tatlong minuto, nagbitiw ang hari sa pagod. Nang siya ay bumagsak mula sa maraming mahabang hanay na pag-atake, ginamit ni Alex ang kanyang sariling sandata, the corpse sword at itinutok ito sa kanyang leeg. Pagkatapos ay namatay ang corpse king sa ilalim ng mga kamao ng maraming trailists. Ay, haha, nako, iyon ay ang haring bangkay, ngunit namatay pa rin siya kasama ng ating pinagsamang puwersa. Kung gayon, mas mahirap bang talunin ang emperor ng underworld? Pakiramdam ko ay magagawa natin iyon sa ating kasalukuyang kalagayan. Nasaan ang emperador, ha? Nasaan na siya? Tumakas ba siya na parang duwag? Nagsisimula ng mag-hype ang mga tao. May mga sumigaw pa ng bonggang-bongga. Sa kabila nito, malamig na ba maantong hininga ang emperador? kayong mga magsasaka, gaano kalakas ang loob ninyong magsalita ng mga kalokohang salita. Hindi man lang ako interesado sa pag-flick ng mga daliri ko sa direksyon mo. Ang isang laway ko ay sapat na para lunurin kayong lahat. Nakuha ko, kabanata 2666. Kahit na ang lahat ng mga pagsubok ay nagtipon ng kanilang lakas at naglabas ng isang bangkay na hari, ito ay malinaw na hindi sapat sa mga mata ng Grand Bodhisattva. Ito ang dahilan kung bakit siya nagbigay ng napakatapang na pahayag, isang subo ng laway na lumulunod sa lahat. Gayunpaman, ang mga trialist ay nakapatay lamang ng isang bangkay na hari at ay nasa mataas na espiritu. Napaka-confident nila. Ito ay dahil ang pag-iral ng bangkay na hari ay hindi dahil sa kahihiyan, ngunit sa nakalipas na panahon, ito ay isang bangungot para sa maraming pagsubok, tulad ni Nadia at Shirley personal nilang naranasan ang lagim ng lungsod na iyon. Mahirap na maubusan ito, at si Chanang ay nanatili doon magpakailanman. Hahaha, isang subo ng laway para lunurin tayo. Nananaginip ka ba? Lunurin kita ng ihi, naniniwala ka ba? Tingnan mo siya, guys, hindi ba siya ang maliit na dun sa loob ng templo ng monghe? Ngayong napuksa na ang Western Buddha sect, heto, nagpapanggap pa rin. Sa tingin ko isa siyang pretender. Maari bang ang gayong tao ay ang Supreme Emperor ng Underworld? Ni hindi ako naniniwala, dapat ay impostor siya. Hindi ko alam kung ano ang sinusubukan niyang gawin. Halika na, pera na guys, gawin natin ito ng magkasama. Hindi alintana kung siya ay totoo o hindi, una, bigyan siya ng pahinga. Hayaan siyang uminom, kumain ng karne at makipaglaro sa mga babae. Sino mang babae dito na may espesyal na panlasa sa mga lalaki? Ang isang babaeng demonyo ay magaling. Mukhang okay ang lalaking ito, kaya bigyan natin siya ng karne ipaunawa sa kanya kung gaano kaganda ang sekular na mundo. Huwag magaksaya ng oras sa templo ng mga monghe, baka ikaw ay maging irresponsible sa iyong mga magulang. Masayang-masaya ang grupo at hindi sila natatakot sa Supreme Emperor. Pagkatapos ng lahat, ang kasalukuyang hitsura ng Grand Bodhisattva ay mas masahol pa kumpara sa bangkay na hari hindi sa banggitin na walang semblance ng fierceness. Mukha pa rin siyang malambing, masarap, at madaling ay bully. Ako, sa dami ng tao, meron talagang ganyang tao. Lumabas ang isang babaeng nakasuot ng pulang damit. Hindi makita ng isa ang hitsura niya, ngunit tiyak na hindi siya tao kundi isang babaeng demonyo. May buntot ito. Lumakad siya ng ilang hakbang pasulong, nakatitig sa Grand Bodhisattva. Sa hubog na katawan, nahihiya siyang nagsalita, kung gayon, hayaan mo akong, isang alipin, subukang patikman ang munting monghe na ito ng tinatawag na hindi malilimutang kabataan. Pagkatapos, magpapasalamat ka sa akin sa pagpapalam sa iyo ng pakiramdam ng isang lalaki. Ginagarantiya ko na babalik ka sa hinaharap. Nakita niya ang grand bodhisattva na may mukha ng isang batang lalaki na may malinaw na mga mata. Walang panganib sa lahat, kaya, lumakas ang kanyang tapang, at tumaas ang kanyang lakad hindi na kay Mick si Alex. Magdudulot talaga ito ng kamatayan. Kung ang Grand Bodhisattva ay nakita bilang isang hindi nakakapinsalang Buddhist na binatilyo, ang isa ay napakamali. Hindi nagtagal, nakumpirma ang pananaw ni Alex. Poof! Ang Grand Bodhisattva ay hindi man lang tumingin sa babaeng demonyo. Ibinabaluktot ang kanyang mga daliri, isang simoy ng hangin na hindi masyadong malakas na putok sa katawan ng babae. Sa sumunod na segundo, Sumigaw ang babae, ang buong katawan ay nag-aapoy ng marahas, mabangis na parang gasolina. Ang mga bystanders ay sadyang hindi mapatay ang apoy, at hindi na kailangan papagkatapos lamang ng tatlong segundo, ang buong katawan ng babaeng demonyo ay nasunog. Ah, fuck, bakit kakaiba ang apoy na ito? Ito ba ang maalamat na apoy ng kuot ng Buddha? Biglang nagulat ang mga tri na tumatawa lang at nanunokso sa monghe, at nagbago ang mukha nila. May sumigaw, makapangyarihan ang munting monghe. Mas mabuting tumakbo muna tayo. Sa mga tri may ilang tao na mabilis na nag-back up at gustong tumakas. Gayunpaman, direktang ibinuka ng Grand Bodhisattva ang kanyang bibig at literal na iniluwa ang isang subo ng laway. Isang katamtamang subo ng laway ay sinamahan ng isang tuldok na splash, na dama po sa karamihan. Sa sumunod na segundo, isang kakaibang pagbabago ang lumitaw. Ang laway na iniluwa ng Grand Bodhisattva ay nagdadala ng ilang uri ng kapangyarihan ng batas. Ito ay kumikinang sa sandaling ito, na nagpapaliwanag sa isang malaking lugar ng mga list na nagtipon doon. Sa sandaling iyon, agad na hindi makahinga ang mga trialist na binalot ng liwanag. Nakagapos ang kanilang mga kaluluwa na parang nalulunod. Ibinoka nila ang kanilang mga bibig at bamantong hininga. Gayunpaman, ang pakiramdam na iyon ay parang isang isda na napunta sa pampang at hindi makahinga ng oksigen na kailangan nila kahit na ibukan nila ang kanilang mga bibig. Ah, tulong, tulong. Ang mga naapektuhan ng sintomas na ito ay kinurot ang kanilang lalamunan. Napakahirap tumawag ng tulong. Napatras sa takot ang mga hindi nabalot ng liwanag. Kabanata 2,600 at 67. Halika, halika. Isang boses ng babae ang nag-aalalang tumawag. Ito ay walang iba kundi si Cecilia. Sa kasamaang palad, ang lalaking kasama niya, ang bodyguard ni Lunet na si Chase, ay nabalot ng ningning ng laway ng Grand Bodhisattva, at bilang resulta, may mga palatandaan na siya ay malulunod. Ilang beses na siyang nailigtas ni Chase, at hindi niya ito kayang iwanan. Kaya, lumapit siya at sinubukang hilahin si Chase. Gayunpaman, Laking bulat niya nang dumampi ang kanyang mga daliri sa liwanag, nawalan ng kontrol ang kanyang katawan at agad na sinundan si Chase, na nagpapakita ng mga sintomas ng pagkalunod at pagkasuffocation. Cecilia, Chase, isang boses ang gumising kay Alex. Alam niyang boses iyon ni Luneth, kaya si Luneth ang lumapit. Tapos yung iba, sure enough, lahat ay dumating. Si Xerxes ang nagmaneho ng gintong bangkang kawayan na nagmamadali sa pampang noon paman. Lumapit si Dorothy at ang iba pa para tumulong sakaling maaksiden si Alex dahil narinig ni Luneth na sumisigaw si Cecilia at nakita ng kanyang mga mata na naapektuhan siya ng liwanag na alon. Ang kanyang katawan ay nasa isang hindi komportableng kondisyon. Nais din niyang tumulong, ngunit hinayla siya pabalik ng Mystic Maiden, na nagsabing, You better save the trouble. Kung pupunta ka, mamamatay ka. Si Xerxes, na nasa tabi niya, ay nagtanong, siya ba ang tagapagmana ng pamilya ng Peach na kayang alisin ang sumpa ng mangkukulam, gaya ng sinabi mo? Tumanggaw si Luneth, agad na sinabi ni Xerxes, ililigtas ko siya. Si Cecilia lang ang pag-asa niya, kaya kailangan niyang iligtas ang babaeng iyon kahit delikado. Sumugod siya ngunit hindi lumapit sa ningning na likha ng laway. Sa halip, ginamit niya ang lihim na pamamaraan ng Mycosec at nagtapon ng isang libong paper crane, Nalumipad sa hangin at naging limang metrong taas na giant crane na sumugod patungo kay Cecilia Ang resulta ay hindi inaasahan Sa sandaling ang libong papel na crane na ito ay nahawakan ng liwanag, nahulog sila, at walang nailigtas Napakasama, nagulat si Xerxes Sa sandaling iyon, ang Grand Bodhisattva ay dumura ng isa pang subo Sa pagkakataong ito, ito ay mas makapangyarihan kaysa ngayon, halos bumalot sa lahat ng mga pagsubok Tinamaan din si Xerxes. Hina-close ni Alex ang kanyang brow bone at biglang sumakit ang kanyang ulo. Sina Dorothy, Daya, Shirley, at Ince ay sumugod na sa tabi ni Alex. Anong ginagawa niya dito? Naparito kami para tulungan ka. Dapat ba naming panoorin ang laban mo hanggang sa kamatayan habang kumakain kami ng mga melon at nanunood ng palabas mula sa likod? Agad na sinabi ni Alex, sa tabi, ang dumura ng Grand Bodhisattva ay isang daluyan na nagdadala ng kapangyarihan ng batas. Kailangang labagin natin ang panuntunang ito at iligtas si Cecilia. Susubukan ko, ibinoka ni Dorothy ang kanyang bibig. Ikaw, talagang hindi mahina si Dorothy. Nataman niya ang isang, Beauty's Heart Sutra, at bumaril ng araw upang subukan. Hindi lamang nito nalabag ang mga batas ng Grand Bodhisattva, ngunit naakit nito ang kanyang atensyon idiniin niya ang isang palad. Nang makita ito, hinampas din ni Alex ang palad niya. Mahusay na makapangyarihang divine palm. Boom! May malakas na tunog, at napaatras si Alex ng limang hakbang. Gayon pa walang ginawa ang grand bodhisattva. Sa halip, ibinalik niya ang kanyang kamay at hinawakan si Dorothy at ang iba pa, na tumambad din sa ulap ng liwanag na iyon. Hanggang sa puntong ito, muling kinailangan ni Alex na lumaban ng mag-isa, at nauubos na naman ang oras. Kabanata 2668 Ah, nakakabaliw talaga, natarante si Alex. Hindi ba nakikita ng sino man ang lakas ng Grand Bodhisattva? Nandito sila para guluhin ang mga bagay-bagay. Paano niya maiwawasto ang sitwasyong ito? Inilipat din ng Grand Bodhisattva ang kanyang atensyon kay Alex. Gayunpaman, ang huling tumingin ay si Shelly. Shelly, Pwede mo bang sabihin sa akin ang dahilan kung bakit siya ang pinili mo sa huli? Wala akong nakikitang hinaharap sa kanya. Tumayo si Shelly sa Persephone's Folly Bridge. Talagang umuulan sa tulay, at hindi niya alam kung kailan siya may dagdag na payong sa kanyang kamay na para bang lumabas siya mula sa pagpipinta ni Elliot, isa na nagtataglay ng sobrang katangi ang klasikal na kagandahan. Ang isip ko, hindi mo kailangang hulaan. Habang mahinang nagsasalita si Shelly, may simoy ng hangin na humahampas sa tabing ng ulan, hinihipan ang kanyang itim na buhok hanggang balikat, na malatula at mahaba, pero ang isip mo, hindi ko na kailangang hulaan. Sa aking palagay, bagamat hindi rin siya ang pinakamahusay na kandidato, kumpara sa iyo, malinaw na siya ay sampung beses hanggang isang daang beses na mas malakas. Mas malakas sa akin ang sampung beses hanggang isang daang beses. Nagbibiro ka ba? Naging malamig ang ekspresyon ng Grand Bodhisattva, handang tumalikod kay Alex. Kaya ko siyang sirain sa isang kamay. Tumango si Shelly. In terms of current strength, crush mo nga siya. But in terms of potential, you are far inferior. Sa pag-asa sa iyo ng sektang budista, mas mabilis kang mamamatay. Grand Bodhisattva, mas mabuting gumising ka. Ang pagsupil sa Supreme Emperor ng Derayenji Temple ay ang pinakamahusay na ebidensya. Sa halip, gusto mong maging Supreme Emperor, na inuuna ang kariton bago ang kabayo. Ang Grand Bodhisattva ay ngumiti at naging emosyonal. Iyon ay dahil ang Derayenji Temple ay hindi na gumagana at hindi na makilala ang mga tao. Sinabi ni Shelly, ikaw ang nahuhumaling at sinisiraan ang Buddhist sect. Kalokohan, huwag kang maniwala, at ikaw ay malilimutan. Anyway, mas mataas ang potensyal niya sa iyo. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala. Maaari kang magkaroon ng isang paligsahan, isang paligsahan ng puso ng Buddha. Saka mo lang mauunawaan kung sino ang daan palabas sa sekta ng Budista. Ang Grand Bodhisattva ay sumigaw, "Halika." Ngunit, kailangan kong itakda ang mga patakaran. Sabi ni Shelley, "Whatever." Nang makita ang mukha ni Shelley na puno ng kumpiyansa, ang Grand Bodhisattva ay tumingin kay Alex at hindi naiwasang matalo ang tambol sa kanyang puso. Ang mga salita ni Shelly ay tiyak, tiyak, maaaring ang puso ng Buddha ng taong ito ay talagang mas makapangyarihan kaysa sa akin. Ito, syempre, ay dahil ang pagkakakilanlan ni Shelly ay mas espesyal. Pagkaraan ng ilang sandali, ang Grand Bodhisattva ay nagsabi, kung gayon, magkakaroon ako ng isang paligsahan sa kanya para sa puso ng Buddha, at kung ako ay manalo, mula ngayon, ikaw ay magiging aking tagapagtanggol ng daan at paglangkuran ako. Nagmamadaling ipinadala ni Alex ang kanyang boses kay Shelly. Hoy, hindi ka papayag dyan, ba? Diba? Hindi ako mananalo sa isang pagsubok sa puso ni Buda. Gayunpaman, binigyan lang siya ni Shelly ng nakakapanatag na tingin at sinabi sa The Grand Bodhisattva, paano kung matalo ka? Sinabi ng dakilang Bodhisattva, kung gayon, ibibigay ko ang aking pagkakakilanlan bilang kataas-taasang emperador ng Underworld at magbabalik loob mula ngayon. Sinabi ni Shelly, mabuti. Ipinikit ng Grand Bodhisattva ang kanyang mga mata at pinakawalan ang kanyang isip. Matagal bago niya sinabi kay Alex, begin. Ngunit ibibigay ko lamang sa iyo hanggat kailangan para masunog ang isang stick ng insenso. Tingnan mo, ang iyong asawa at mga kaibigan ay maaaring tumagal ng isa pang stick. Kung hindi mo ako kayang talunin sa loob niyan, sorry. Ang iyong asawa, kaibigan, ay mananatili rito magpakailanman. Ikaw, magsasalita na sana si Alex. Gayun pa hindi na nais ng Grand Bodhisattva na bigyan siya ng anumang pagkakataong magsalita. Nakataas ang kanyang kamay, at nagbago ang langit at lupa. Ito ang espiritual na kaharian ng Grand Bodhisattva. Hinay la papasok si Alex. Sa loob lamang ng isang patpat ng insenso, kung masisira mo ang aking espiritual na kaharian at mahanap ang iyong daan pabalik, kung gayon ako ay maituturing na talunan. Ang tinig ng Grand Bodhisattva ay umalangaungaw sa kanyang mga tainga. Isang stick ng insenso. Ang harsh talaga. Dumura si Alex, pero naintindihan din niya na ito lang ang paraan para mailigtas si na Dorothy, Daya at ang iba pa. Kapag nabigo siya, malamang na mamatay muna siya sa espiritual na kaharian na ito. Alam ang kanyang espiritual na kaharian, ang walang kapantay na espiritwal na pangitain na lumitaw, si Alex ay nagkaroon muli ng walang katapusang pag-asa. Hindi niya inisip na ang kanyang espiritwal na pangitain ay mas mababa sa iba. Sa kabaligtaran, ang kanyang espiritwal na pananaw ay isang malakas na pag-iral na maaaring tumawid sa antas upang patayin ang kaaway. Kung ito ay ang kompetisyon ng espiritwal na larangan, nadaman niya na ang pagsira sa espiritwal na larangan ng iba ay hindi dapat maging mahirap. Sa kasamaang palad, ang katotohanan ay tumama sa kanya ng isang masakit na suntok. Kabanata 2669 Sa loob ng espiritual na domain ng Grand Bodhisattva, lahat ng bagay na walang kinalaman kay Buddha ay hinarang. Ang panuntunang ito ay parang super cheat code. Kung ang isang trialist na hindi sumunod sa landas ng Buddha ay pumasok sa isang espiritual na larangan, ang try list ay magiging isang kordero para sa pagpatay at hindi makagalaw. Maging si Alex mismo ay hindi maaaring gumamit ng mga kakayahan na hindi budista. Ang ganitong tuntunin ay inilapat din sa Grand Bodhisattva. Kung ganoon, kailangan kong umasa sa banal na kapangyarihan. Biglang naglabas si Alex ng isang kahoy na kampana, ang mismong kampanang inagaw niya kay Shirley. Ang kahoy na kampana na ito ay mula sa Derayenji Temple. Dati itong humiral sa ibang langit at lupa Dahil dito, inilabas ito bago nagpalit ng kamay kay Alex Nakita niya ang kapangyarihan ng kampanang kahoy Sa tunog ng kahoy na kampana na tumataas at bumaba Ang espiritu ni Alex sa espiritwal na kaharian na ito ay bumuti din At ang kanyang isip ay malinaw Itong kahoy na isda, ang galing Ang puso ng Buddha ay ang Buddha sa aking puso Mayroon ba akong Buddha sa aking puso? Pagdating doon kahit si Alex ay hindi masabi. Ang proseso ng pagmamana ng pamana ng Saitigarba ay ganap na pasibo. Ang Saitigarba ay talagang matagal nang nawala. Dahil ba talaga may Buddha siya sa puso niya kaya siya pinili ni Saitigarba? Hindi kinakailangan. Kung talagang gusto ng isa na mabilang mula sa mga debotong Buddhist na disipulo, hindi gagawa ng paraan si Alex. Kahit sinong tapat na Buddhist ang lalaki o babae ay maaaring durugan siya sa lupa. Ngayon, maswerte siya. Gayon pa man, naniniwala siya na ang Saitigarba ay dapat magkaroon ng layunin nito. Kasabay nito, nang matanggap niya ang mana, malinaw pa rin sa kanyang isipan ang sinabi ni Saitigarba sa kanya. Ilang obra maestra din ang umiikot sa kanyang isipan. Puso ni Buddha, pagsira sa domain, pagbuo ng domain, pagbangga ng domain. Mabilis na umiikot ang utak ni Alex, na hinuhusgahan kung paano niya mabubuksan ang espiritual na domain ng Grand Bodhisattva sa loob ng isang stick ng insenso. Isang minuto, tatlong minuto, limang minuto. Ang isang stick ng insenso ay aabutin ng halos kalahating oras upang ganap na masunog. Lumiliit ang oras, at lalo siyang kinakabahan. Labin limang minuto, dalawampung minuto. Palaging kinakatok ni Alex ang kahoy na kampana habang nakaupo sa lupa. Hindi siya gumagalaw. Huling tatlong minuto na lang ang natitira. Hindi pa rin kumikibo si Alex, ninasira ang domain. Naging maluwag ang ekspresyon ng Grand Bodhisattva, pakiramdam na walang suspense sa naturang paligsahan. Bago ito, tinakot siya ni Shelly. Nang talagang kaharap niya si Alex, gayon paman, mas malaki lang siya ng kaunti sa isang nunal. Napangiti siya ng isipin ang Star Lord of the West na pinaglilingkuran ang kanyang sarili at naging sarili niyang The West Protector. Gayunpaman, sa huling minuto, ang sitwasyon ay ganap na nagbago, bumangon si Alex. Kinuha niya ang kahoy na kampana sa kanyang kamay, pinatay niya ang huling tunog ng kahoy na kampana. Pagkatapos nito, biglang natapos. Gayunpaman, ang espiritual na lugar ng Grand Bodhisattva ay gumuho sa tunog ng isang kahoy na kampanang ito. Kabanata 2670 ang mga pagsubok na iyon na pinahirapan hanggang mamatay ng mahiwagang larangan sa liwanag ng laway ng Grand Bodhisattva ay halos literal na nalulunod ng walang tubig. Ngayon, parang lumuwag ang mahigpit nilang nakakuyom na leeg, at lahat sila ay nakahinga ng maluwag. Sa katunayan, ito ay isang ilusyon sa kaluluwa. Sa totoo lang ang kaluluwa ang mahigpit na hawak, hindi ang pisikal na katawan. Gayunpaman, ito ay mapanganib din. Ang Grand Bodhisattva ay hindi nakakatakot. Palibhas ay nababalot ng mahiwagang field power na iyon ngayon lang, ito ay lilikha ng isang nalulunod na pakiramdam, na totoong totoo. Sa sandaling hindi na talaga kayang suportahan ng isa ang ilusyong ito, mamamatay talaga ang isa. Isang kaluluwang kamatayan. Ang kanyang limitasyon sa oras ay isang insenso. Sa katunayan, ang ilang mga tao ay hindi maaaring tumagal ng ganoon katagal. Mayroong, Halimbawa, isang pagkakasunod-sunod ng panahon para sa mga taong natatakpan ng liwanag, halos nahahati sa dalawang alon. Ang unang alon ng mga pagsubok ay ang pinakamasama dahil sila ay nalubog sa estado ng pagkalunod sa pinakamahabang panahon. Hindi bababa sa 80% ng 300 tao at mga demonyong buto ang may kaluluwang kamatayan. Tama ang Grand Bodhisattva, nalunod talaga sila sa subo niyang laway. Ang ikalawang alon ay magiging mas mahusay ng kaunti, dahil ang proporsyon ng mga pagkamatay ay bumaba ng malaki. Gayunpaman, dahil sa isang malaking bilang ng mga base, isang kabuang higit sa isang daan ang namatay. Para kay Dorothy at sa iba pa na pinakahuli, ang kanilang buhay ay walang hadlang, kahit na ang nakaraang proseso ay hindi pa rin mabata. Cecilia, Cecilia, gumising ka, gumising ka. Ang boses ni Luneth ay umalangawngaw sa karamihan. Nalunod din si Cecilia dahil iniligtas niya ang buhay ni Chase at nauwi sa ilaw. Ngayon, ang spiritual na domain ay sinira ni Alex, ngunit hindi agad nagising si Cecilia. Pangalawa kapatid, pangalawa kapatid. Namatay ka sa kakila kilabot. Asawa, ano ang gagawin ko kapag namatay ka? Nangako ka sa akin na kapag umalis tayo sa underworld, magkakaanak tayo. Kung wala ka, kailangan kong magkaanak sa ibang babae. Ruth, Ruth, ang aking batihing apo. Sa gitna ng pulutong ng mga pagsubok, hindi mabilang na mga tao ang dumating na may kasamang sigaw ng kalungkutan. Ito ay dahil marami sa mga namatay ay binubuo ng kanilang mga kapatid at kapareha. Tapos na ang lahat, walang tableta na makakapagpagaling ng panghihinayang na mabilis sa mundong ito. Kasabay nito, ang Grand Bodhisattva ay nagyelo saglit. Medyo hindi niya kayang tanggapin ang ganoong katotohanan. Sa Buddha Heart Contest, talagang nabigo siya. Hindi lang nasira ni Alex ang kanyang espiritwal na domain, ngunit higit sa lahat, nalaman niya na sa sandaling nasira ang kanyang espiritwal na domain, talagang nabawasan nito ang kanyang espiritwal na kapangyarihan. Ang kanyang espiritwal na sakop ay lubhang napinsala Hindi, hindi nasaktan, ngunit nilamon. Isang malaking piraso ang nawawala. Ang espiritwal na domain ni Alex ay nagbukas at talagang nilamon ang malaking bahagi ng kanyang espiritwal na domain. Paano ito posible? Iyong espiritwal na domain niya, ano ang impyerno ng bagay na iyon? Tumingin ang Grand Bodhisattva kay Alex. Pagkatapos, nalaman niyang matagal na siyang sumugod sa karamihan at sinuri ang kalagayan ni Cecilia. Sinabi ni Lunet na si Cecilia ay marahil ang pangunahing tao na maaaring magangat ng witch first. Hindi lang si Xerxes ang may witch curse, kundi si Jade din ang mayroon nito. Pagkatapos, ang kanyang kaklase sa middle school, si Haley, na dating kaibigan noong bata pa, ay tila nasa ilalim ng sumpa na sharing witch curse. Upang mabawi ito, hindi maaaring mamatay si Cecilia. Natatakot akong malas ang sitwasyong ito. Sinuri na ni Xerxes ang sitwasyon ni Cecilia. Umiling siya at sinabing isa rin siyang doktor at nakikita ang kaluluwa ngunit halatang patay na ang kaluluwa ni Cecilia. Para naman kay Chase, na naglagay kay Cecilia sa ganitong estado, ang kanyang kaluluwa sa kasamaang palad ay ganap na namatay. Cecilia, huwag kang mamatay. Huwag mo akong iwan. Sumigaw si Luneth masyadong malalim ang kanyang kapatid na pagmamahal para tanggapin ang sitwasyong ito. Sa oras na ito, lumapit si Alex at nagmamadaling sinabi, hayaan mo akong tingnan. Binuksan niya ang kanyang banal na mata at tumingin sa palasyo at kamalayan ng isip ni Cecilia. Pagkaraan ng ilang sandali, sumigaw siya, "Umalis, umatras lahat, maliligtas pa rin siya." Talaga, hindi patay si Cecilia. Mabubuhay pa kaya siya? Tumango si Alex, "Don't worry. Ito, hindi magiging posible." Oh, Oh. <laughs>